Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Tanya Chinita. Bilisan mo! Sorry. Binembang po ng driver namin si Mama. Phil, good morning. Paul and Tits. Alam niyo po, sobrang napapasaya niyo ang buhay ko. Sa Spotify po ako nakikinig lagi ng programa niyong Mga katas ng nakalipas. tawagin niyo na lang po akong Melody ng Quezon City. Ang aking pong katas ay tungkol sa driver nga namin na si Toy. Si Natoy. Meron po siyang ka-live-in. May 2 anak pa nga sila. Pero yung anak at asawa niya nasa probinsya. O yung ka-live-in niya. Sobrang pinagkakatiwalaan po siya ng mama kong si Mama Mildred. Kami naman po ang hanap buhay mula bata ako ay sa palengke. May pwesto po si mama na malakas sa palengke. Si mama naman po ay byuda. Tapos ako nag-iisang anak. Nag-Canada po ako at meron na rin akong sariling pamilya. Teka nga, balik nga po tayo kay Natoy. Parang sirato si Natoy eh.
Nalaman ko nga po na nabembang niya si mama. Kasi si Natoy certified. Playboy. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Kiss nga kita. Masarap ba ako? Sobrang sarap mo. Talaga ba? Kasi minsan naiisip ko baka Unang maluwag na ako. Masikip pa ba? Sikip na sikip. Hirap ako. Baka malukot yung kunot. Masikip talaga. Masikip. Kaya pala mahapdi nung isang Oh, araw. sorry, Nagsara dandan. na to kaya mahapdi. May cobwebs. Oo, medyo. Oo, kasi Halloween kaya decoration ako ng mga sapot-sapot ng gagamba. Nagustuhan mo ba tsaka yung mga paniki? Kaya pala may paniki na nakapago. Ano yun, Halloween na decoration. Teka. Pero mas Pandown ko sa Raider ko. Asa na? Tsaka, papaayos ko pala yung elf truck. gagalingan mo, ha? Kala niya, Ito. sira yung elf truck, pero 2,000, totoo, hindi naman yan 2,000. sira. Ha? 2,000 kulang yan. Bembang muna, bago Ani, bigay. ano naman yun, binimbang ka na nga. Oh, sige, ulitin natin, pero dagdagan mo yan. 10,000 yung paggawa ng truck eh. Magkano? 10,000. Lakasan mo. 10,000. Yes. Tapos ang battery, Okay, papalitan natin. 20,000. 12. O tama na, stop. Ano ka ba naman? Para naman, 20,000 lang yan. O, sana kasya na yan. napakaano nitong matandang to. Pera na naman si Natoy. Ano yung sinasabi mo? Sinasabi ko, mahal na mahal kita. Kali ka nga dito. Masikip ba ako? Makipot? Makipot ka. Nahirapan ka? Hirap na hirap ako. Ang hapdi na nga rin eh. Grabe ko. Talaga? I love Mali it. ko dito. Daddy. Sinta. Hello, yun na nga po. Kasi ang yabang-yabang ng Natoy na yan, tapos kumakautos. Kala mo siya yung amo, si Ate Mildred naman yung amo dito. Kailan ka ba uuwi dito, Ate Melody? Talaga ba, Trixie? Yun ang ginagawa ni Natoy kay Mama? Basic naman yun, binibarahan niya lang yung nanay mo. Inuuto nila, pero pinapadala niya yun sa pamilya niya sa probinsya. Akala niya, hindi ko alam yan. Dalawa na anak niyan, may kalibin yan. Pero baka naman inuutang lang ni Natoy. Akala mo lang, binibigyan mo lang ng mali siya. Wow, dinidepensahan mo pa yung Natoy na yun. Sa sobrang yabang mo, galit ka nga doon, di ba? Kaya ka nga umalis. Paano kaya ako makakauwi ngayon, Trixie? Gusto kong parang inuuto talaga si Mama. Paano kaya? Inuuto talaga. Grabe. Baka pwedeng gawan mo ng paraan. Demanda mo si Natoy. Barangay mo? Ano Ano naman pinalaman mo dyan? Punta ka Ikaw sa- dapat magsabi sa nanay mo. Punta ka sa BFP. Sumbong mo. Basta, kung by chance, umuwi ka sa Pinas. O sige. Uwi ako agad kasi hindi ko kaya yung nalaman ko kay Mama. Kawawa naman. Kawawa, hindi naman kawawa yung nanay mo. Nag-enjoy naman siya dito sa Pilipinas eh. Kanino ka ba talaga, Kampe? Kawawa naman si Mama. Dapat nga sabihan mo Hindi yun nga siya kawawa kasi tuwang-tuwa naman siya sa ginagawa nila ni Hindi, Natoy. I mean, kawawa kasi hindi niya alam na inuuto siya. Kailangan din singin si Mama. Naku, araw-araw ko na yung sinasabihan.
Sige, Trixie, baka pwedeng kausapin mo muna bago ako umuwi. Tapos ako... Dito yung nanay mo. Ay, ate, kausapin ka daw. Dito yung Sino anak. yan? Anak niyo po. Ay, si Melody. Hello, anak kong maganda. Ma, pwede po mag-usap tayo? Open niyo po yung video. Oh, ayan. Oh, open na. Oh, ano? Apakaganda ng anak ko. Manang-mana sa akin. Tamo, glowing ang skin ko. Hulaan mo kung bakit. Ma, bakit po glowing ang skin mo? Trixie, ikaw ang magsabi. Alam na this. Kasi nagko-Korean skincare kasi ako. Kada clinic to. Oo, at hindi lang yan. Siyempre, dahil kay Natoy, nag-glow. Trixie, wag ka Totoo naman po. Mama, mag-usap po tayo. Alam ko, video call lang to, pero mag-usap po tayo. Ano yun? Mama, sugar baby mo po ba si Natoy? Miyas, pamilya na yun sa probinsya eh. Hinuhututan ka lang nun. Kanino galing ang chismis? Hindi yan totoo. Ma, kitang-kita ko po yung expenses nyo sa ATM nyo, pati credit card nyo. Bibili ka ba ng sapatos, Jordan panlalaki, mga pantalon panlalaki, mga bag panlalaki, tsaka cellphone? Ha? Hindi mo naman kailangan yun Ma, sugar mommy, inuuto ka lang ni Nato, hindi ka niya mahal. Ano mo na sigurado mahal ako nun? Pinagmamaneho ako nun sa palengke. Tinutulungan ako sa negosyo ko. Palibhasa, wala ka dito, hindi mo alam. Ma! Ang daing ng damdamin. At yun na nga po ang sitwasyon ni Mama at ni Natoy. Pati ako na nasa Canada. Walang magawa. Hanggang salita lang ang kaya ko kasi malayo ako eh. Tapos nabalitaan ko, pinagyayabang ni Natoy na parang siya ang asawa ni Mama. Feeling niya siya yung may-ari ng mga sasakyan. Feeling niya siya yung may-ari ng pwesto sa palengke. Napaka-entitled po ng animal. Hoy! Kim! Oh, Tagal Ano, mo naman Natoy? tawagin. Web, baka tawag parang Ano, aso ako Natoy? ah. Boss Natoy! Boss Natoy. Baka nakalimutan mo boss mo ko dito. Ikaros mo nga yung pick-up kasi gagamitin namin ni Labs. Ulitin mo nga yung utos mo. Ikarwas mo yung pick-up. Ba't kayo Bingi ka ba? carwash? Ikaw ba ang driver carwash boy ah? Labs! Oh, Labs. Halika nga dito. Baby ko. Bakit B? Kasi, B, papakarwas ko to kay Kim. Kasi wala namang ginagawa yan dito. Ma'am, Pinapasweldoan mo. pinapaka-carwash na sa akin po ni Natoy. O, sino Eh, di bang ba yung makaka-carwash driver? yan? Siya dapat yan. Yung carwash, siya driver eh. Diba, karwas, aalis tayo eh. Alam mo naman ayoko ng maduming sasakyan. Baby ko, kumalma ka na. Huwag ka na Ang tigas ng ulo eh. Palitan Kim. na nga natin si Sintay. Kim, gusto mo mag-resign ka na nga? Resign o tanggal? Oh, Huwag mo namang tanggalin. Pinapagkarwas ko sorry lang po, naman. Boss Natoy. Di na po, Boss Natoy. Patawarin niyo po ako, Boss Natoy. Oh. May pamilya po ang pinapakain. 3 po yung Yun anak naman ko. pala eh. Dati po akong signal, ma'am. Naging tomboy lang ako. Walang pakialam. Patawarin niyo po ako, Boss Natoy. Anong patawarin? Lumulod na po ako. Magkakarwash na po ako, Boss Natoy. Sorry. Karos mo yan ha? Madam, sorry Pinagtanggol lang kita. Buti hindi ka tinanggal. Sorry po, Boss Natoy. Karosin mo yung pick-up. Pasalamat ka kay Natoy. Pati yung, Thank teka you lang. po, Boss Natoy. Pati yung elf truck, linisin mo rin yan. Kasi Hindi ko kakarga. kaya yun. Babae din ako. Reklamo ka? Boss Natoy, sorry po. Hindi po. Huwag niyo po tanggalin sa trabaho. Okay.
Trix! Huwag ka na magalit, baby ko. kasi ang- Huwag ka na magalit. Ayoko na Makakatulong high natin blood dito ka. para kasi... Gusto mo ng kape, Labs? Trix, timpla mo nga kami kape. Tapos yung yung gusto ko yung corned beef na imported, yung SNR. Gusto, ayan. Oh. Wow. Gusto ko din ng French toast. Ha? Ba't ako utusan? Madam, may ginagawa pa ako doon. Ayaw mo. Ayaw. Trixie, Labs, ayaw. Trixie, sumunod ka na lang kay Boss Natoy mo. Pasensya ka na, gutom eh. Si Charmy doon, walang ginagawa. Pwede siya na lang. Huwag mo nang galawin yun. Kasi busy rin yun eh. Ikaw na. Trixie, hindi mo si Boss Natoy, kundi matatanggal ka. Hindi mo... Boss Natoy, ganun ba ito na Boss Natoy yan! Sabi mo, Boss, sabay-sabay. Busabos? Yes, sir! Ano yan sa buslutan ko ni Ron? Yes, sir! Gumanong ka, Trixie. Yes, sir! Ayoko. Ayaw. Gumanong ka. Sumaludo ka. Okay, yes, Sumaludo sir. kayo. 1, 2, 3, go. Yes, sir. Yeah. So yung masarap na corned beef ha? B, huwag ka na magalit. B, Ano mamaya ka sa akin. Ba't mamaya? Ha? Ngayon na. Ngayon na. Halika. Ako sa'yo. Halos 3 taon po na gano'n na naghari-harian si Natoy sa bahay namin, Call and Pete. Sa lahat siya ang nagmamando na parang siya ang tagapagmana ng lahat ng ari-arian ni Mama. Kaya po, nagalit ako pero nanay ko pa rin, hindi ko matiis eh. At isang araw, may nalaman po ako. Wala yun, Labs. Ano ba, Labs? Tumigil ka na nga. Huwag kakaganyan mo. Labs, wala yun. Napakawawalang yan nyo. Natoy, huling-huli ka sa CCTV. Kailan mo pa ako niloloko? Pinagtataksilan nyo akong dalawa. Labs, hindi Traidor totoo yan. kayong dalawa. Hindi to- Buntis tong si Charmy. Sorry po, madam. Si Boss Natoy po yung ama. Pinipilit mo lang ako eh! Pinipilit Hindi ko mo po ako! kayo pinilit. Labs, huwag ka maniwala dyan. Ang kapal na mukha, lumayas ka! Lumayas kayong dalawa sa pamamahay ko! Niloloko mo ko Natoy pagkatapos na lahat na binigay ko totoo sa'yo! yan. Binigay ko Yan, sa'yo mahal, lahat! nanonood ako. Hindi! Halika, nanonood ako. Sinipa kita! Yan! Aray ko. Ang kapal na mukha mo! Saan ka humuhugot ng tigas ng mukha? Humaharap ka pa sa akin, ha? Labs, Yung ginagawa ba natin, ginagawa mo din kay Charmy! Opo, sa kotse, sa van. hindi. Sorry po, madam! Lumayas kayo! Kundi ipapapalis kayo, lumayas kayo! Hanggang sa umuwi po ako ng Pinas. Kita. Ma, huwag ka na po umiyak. Kailan po yun? Ganyan po talaga tayo. Nagkakamali pa minsan sa mga desisyon. Pasensya ka na, anak. Ayun, dadating na mamaya yung mga titingin ng sasakyan. May mga bayar na din ako. Pati yung mga gamit na binigay ko kay Natoy, babawiin ko. Pasensya ka na kung marupok ang nanay mo. Nagmahal lang. Nay, okay lang po yun. Naintindihan ko po yun, Mama. Mahal ko po kayo. Ang mahalaga, okay na po kayo. Tama ba na sasama na ako doon sa iyo? Opo, Mama, para magkasama na tayo, maalagaan kita, mabantayan kita para makamove on ka din. Kaya po yan, Mama. Salamat, anak. Salamat. Apakasakit. Apakasakit. Metro's #1
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman.
Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakyan. Maganda siya pag-ikot. Bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy
She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic Kim Chino Kimchi Chino Opa Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret File. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama
nag-iisa. May kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan,
Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Totoo nga talaga na napakaiksi ng buhay. Share ko lang po na yung aking office mate ay namatay kagabi lang. Ang nakakalungkot po dito is, nung umaga, magkagalit pa kami. Nagkasagutan ng kaunti tungkol sa trabaho. Ay, nakakalungkot isipin na yung huling sandali magkagalit pa kami. Ang tanong ko po, Nicole and Diego, dadalaw po ba ako sa kanyang burol? Baka naman sabihin ng mga office mate ang kapal na mukha ko. Pero syempre gusto ko namang dumalaw. Yun lang po. God bless the tambalan. Mabilis talaga ang buhay. Yun talaga yung katotohanan dyan. Kaya nga diba lagi nating sinasabi, ako lagi ko itong sinasabi, ang pangit mang pakinggan or napaka-morbid mang pakinggan, pero kung lagi mong iisipin na huling araw mo na or huling araw na ng mga nakapaligid sa iyo o mga mahal mo sa buhay, mas magbibigay ka ng halaga sa kanila or mas pipiliin mo na maging mabuti sa kanila, pipiliin mo yung pagpapatawad, pipiliin mo na i-express ang iyong pagmamahal, 'di ba? Kasi you'll never really know. Isipin mo, kaaway mo lang noong umaga, nung gabi wala na, 'di ba? Nakakalungkot talaga. Ganun, such is life. Malungkot talaga na mabilis. Kaya dapat din siguro medyo kalmahan natin yung mga sarili natin. Kasi nga yung paligid natin, punong-puno na ng mga negatibong bagay. True. So, konting trigger tayo at hindi natin alam anong mangyayari bukas. Correct ka. Mamaya. Natin wala tayong assurance na yung lagi mo nakakasama, makakasama mo pa rin. Oo, diba? ako nga, isa sa nagulat din ako dumaan sa newsfeed ko yung dati nating kasamahan dito Correct, sa correct. si Ate Marisa Gonzales na pumanaw na rin din. Totoo. Na nakakalungkot na syempre ang daming memories. Daming pinagsamahan, pinagsamahan. diba? Parang, ayun yun yung medyo masaklap yun yung nakakapagbigay talaga ng anxiety na parang it all boils down to babalik tayo sa alabok. Pero habang hindi pa naman talaga ito nangyayari, di ba? Yun yung sinasabi natin, why spend the day na naiinis? Pero hindi naman natin sinasabi na huwag ka na magalit lagi. Hindi maiiwasan Hindi din naman yan maiiwasan. At saka, ang conflict po mga kabisyo ay parte talaga ng buhay yan. Yes. Pampatibay yan ng sikmura, pangpadagdag ng learnings in life, ganun talaga. Kaya lang, hindi naman po lahat ng battles kailangan pong ipaglaban. May mga bagay na pwede na lang ding palagpasin, 'di ba? Okay na 'yan, okay na ito, 'di ba? Ngayon, yun talaga ang buhay. Kaya ngayon naman yung sabi nung tambalanista natin na ay, ang isinan pala talaga ng buhay. Ngayon, doon sa tanong mo kung dadalaw ka, of course, dumalaw ka. Kailangan. Oo naman. Alam mo, yung hindi nyo pagkakaunawaan nung umaga, ganun ba yung kalalim para hindi ka pumunta and pay your respects to the dead? May death threat ka bang ginawa? Meron bang ganun, di ba? O kaya nagkaroon ba ng sampalan, dumaloy ba yung dugo? Di ba? Nagkaroon ba ng bantaan? Wala naman at
alam mo, regular lang naman na nangyayari sa isang opisina, kahit hindi opisina, kahit saan. Oo. Kapag meron talagang mga conflict na tinatawag, normal po yun. Oo. Basta nakakatakot po kapag hindi nag-aaway-away, nakaka-nervous po yan. Correct. Ibig sabihin may mga tinatago sila na hindi nila ma-expresso, hindi na siya healthy. Ayan, kasi people, yung mga healthy na conversation, sometimes people agree to disagree. Yan, Kasi parang ganon. i-challenge yung idea eh. True. And eventually, wala na. Tapos Oo, na rin din tapos yan. na. Kasi ikaw mismo, alam mo eh, na yung spur of the moment lang. Oh, Hindi ka naman correct. talaga galit sa kanya At eh. saka lalo pa, kung halimbawa, ang dahilan kung bakit may ganun kang spur of the moment na bigla ang emosyon tungkol sa trabaho. O di ba? Ito yung walang personalan, trabaho lang. Oo. Gusto nating lahat kumita, gusto natin lahat mapaayos yung trabaho. Kaya minsan may mga conflict kapag halimbawa, pare-parehas lang naman kayo ng sweldo pero ikaw lang yung masipag, Oo. di ba? Kasi kung tungkol Oo. naman sa trabaho yan, wala problema. Yan parang yung sa mga politiko, di ba? Kaya nga sinasabi ng batas natin, yung mga politiko, hindi dapat onion skinned once na binatikos kayo tungkol doon sa trabaho ninyo as Na politicians. dapat mong ginagawa. Oo. Oo. Pero pag binatikos ka na personal, it's a different story na. Oo, correct. Pero kung dahil sa trabaho mo, Oo. binatikos ka, edi normal yun. Normal yun. Binabayaran ka para dyan eh. Oo, Niluklok ka para dyan, Correct. di ba? Explain mo ng maayos Correct. para Oo. para matapos na yung Usapan. usapan. Di ba? Makausad Ang na. problema kung hindi ma-explain. Ayun na nga, di ba? So babalik tayo dun sa nag-PM, di ba? For sure, work-related lang ito. Oo. Nagkagalit kayo. Unless inago Walang mo, personalan. unless inago mo yung asawa niya, Yan, di ba? yan. Huwag ka na pumunta dyan. Diyos ko po. Kung ayaw mong itabi ka doon, di ba? Oo, baka mapana Baka ka. mahirap na, 'di ba? So, kung hindi naman it's just work related, 'di ba? Pay respects to the dead. Oo. Ito na lang din yung paraan mo para mag-sorry. Pwede din, 'di ba? Mag-sorry sa kanya, 'di ba? Humingi ng tawad, ng dispensa at pasensya, 'di ba? Alam mo, mas piliin mo nang magkaroon ka ng peace of mind kaysa sasabihin ng ibang tao. Truth! Kasi Ganyan kung na naman tayo. sasabihin ng ibang tao, baka ang kapal naman ng mukha ko. Pag hindi ka naman pumunta, nako, hindi ka patatahimikin ng utak mo. Utak mo na. Kasi nagkagalit kayo, tapos hindi ka Yan. nag-pay respect. True. Hahaba yan. Correct ka. At dadalhin mo yan hanggang sa, di ba, hanggang sa hindi natin alam kung hanggang kailan mo siya dadalhin. Correct. Oo. Ganon. So, Ayan. pay respects to the dead. I'm sure naging magkaibigan naman kayo. Yes, Feeling ko, hindi naman kayo magkakaroon ng clash kung hindi kayo talaga normally nag-uusap, ganyan. Ano talaga kayo, magkasama. So, ganun po talaga. Yung relationship niyo po, hindi po yan madidefine ng isang pag-aaway lang. Titingnan mo yung haba, gaano katagal, yung mga pinagsamahan ninyo. Tama. Ayan, parang relasyon ko minsan talaga away-bati, away-bati. Correct. May mga moments talaga nakakabwisit, may mga Oo. moments na nakakairita, 'di ba? Pero babalik kayo dun sa bakit kayo nandun? Oo. Bakit ba kayo magkasama? Correct. Bakit ba kayo in a relationship? Bakit Oo. ba kayo workmates? Ganon. Ayan, nakakulong kayo din sa trabaho na yan. Ibig sabihin, ilang taong kayo magkasama. True. 'Di ba? Tandaan mo na lang yung lahat ng mga memories nyo together, ganyan. Tsaka minsan talaga, pumapasok talaga tayong mainit ang ulo, palibasa gutom. Tama. O kaya may away nabitbit mo. Normal yan Oo. Parang nag-away kayo ng asawa mo, nabitbit mo hanggang opisina. Oo. Hindi ang sungit mo na ngayon, Tama. di ba? So, ganun lang yan siya. Tapos lilipas din naman. Ayan. O basta bisita na kaysa siya ang bumisita sa'yo. Correct. Yun ang mahalaga. Yun yung mahalaga. Unahan mo na. Kaya sabi ko, bago wala siya kang peace of mind. Oo, kasi gabi-gabi nakakaramdam ka ng pagtaas ng buhok mo sa batok, di ba? Isipin mo na lang yung natutulog ka, nasa utak mo siya nangyari. Correct. Dilat ang mata mo, yung Nandun mukha sa mukha niya. yung mukha niya nasa mukha mo, di ba? Ganon ka, wala ng Bakit di peace ka of mind. pumunta? Ay, Ayan. kalungkot po talaga yung mga ganyan. Saying goodbye or not being able to say goodbye. Oo, yun ang Diba? pinaka-importante. Yun yung yun actually po, pagka ganyan, yun yung malungkot yung parang either way, goodbyes are sad. Either nakapag-goodbye ka talaga na maayos or hindi ka nakapag-goodbye. Pero kung nakapag-goodbye, mas okay yun kesa yung bang na ginost. Oo. Wala, baka mag-ghost ka talaga pag hindi ka na-goodbye na maayos. So, ang importante kasi, maghiwalay man kayo ng landas. Ito, literal talaga na naghiwalay na kayo kasi wala na siya sa mundong ibabaw. Yung
i-treasure mo yung hindi mo makakalimutan. Again, yung memories, yung yun nga sa tawanan, sa Correct. kalungkutan. Yun yung maiiwan sa iyo eh. Doon na lang. At hindi mo madidina yun na naging parte ng buhay mo. True. Diba? So wag mo na ulit ha, punta ka bago ikaw pa ang puntahan at hindi ka magkaroon ng peace of mind. Oo. At higit sa lahat, hindi lang tungkol sa sitwasyon na ito, kundi generally, wag na nating iisipin kung lagi kung ano yung iisipin ng ibang tao. Oo. Kasi alam mo, sa totoo, minsan may feeling tayo na ganun ano kaya sinasabi ng iba tungkol sa akin, di ba? Pero sa totoong buhay, may mga kanya-kanyang buhay yung mga tao eh. Tama. Maaaring kunyari, i-bash ka nila, may sabihin silang hindi maganda tungkol sa'yo, pero hanggang doon na lang yun eh. Correct. Pagdating, Nilipas din para sa kanila kasi bakit? Kakain sila, maglalakad sila, mag-aaral sila, o kaya magtatrabaho sila. May mga kanya-kanyang buhay eh. Eh, dito nga kay Nicole ang daming pinagsasabi sa kanya dati, Oo. di ba? O, lumipas lang din, di ba na? Lipas din. Ganun. Kung lagi ko iisipin yung iisipin ng ibang tao, baka nauna na ako na text, Oo. di ba? Tama. Kaya lang, masamang damo, alam na. Matagal mamatay. Pero hindi siya madali Yung hindi mo iisipin yung sinasabi ng ibang tao. Tama. Mahirap yun. Tama. Nakakabaliw. Pero kaya. Correct. Kasama mo, tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po, si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayun. So pumunta ka. Punta ka. mahirap Lahat na. naman ng saying goodbyes, lahat naman ng saying goodbyes is talagang malungkot yan eh. Wala ka naman pupuntahang patay lamay na talaga nagpa-party. Oo, wala. Kung man nagpa-party sila, yung para bang minamask lang nila yung Oo. Naka-attend ako ng ganyan, hindi lamay Jegs, pero birthday celebration ng Nung namatay. Hindi, nung may sakit. Nung may sakit. Oho. Merong may nag-birthday, tas meron siyang sakit. Okay. So, yung sakit niya medyo malubha. Pero alam mong party siya. Pero alam mong malungkot yung mga tao kahit party siya. 'Di ba? Kasi nga ang point is wala naman kasi talagang mga saying goodbyes na masaya. Oo. Kahit pa sabihin na magbilin makapagbilin bago mamatay na dapat walang malungkot lahat naka-red. Oho. Gawin nating parang bidyokehan yung Correct. ganap. Gusto ko may Oo. catering, ganon. Ayan. Kahit papaano, magaan siyang tingnan, Oho. 'di ba? Pero somewhere somehow minamask. Correct. Yung masking minamask, ang tawag dyan eh. Emotional masking correct. eh. Minamask mo yung talagang tunay na emosyon, Oo. which is malungkot talaga kasi you're saying goodbye to somebody important. Ganon ayan. talaga. Oo. Lahat po ng goodbyes ay malungkot. Pero may mga goodbyes din, mga kabisyo na para sa ikabubuti. Oo, For yan. example, nag-goodbye ka sa isang relationship. Oo. Pero kasi toxic na siya you have to let go. Oo, kailangan mo na siyang Oo. i-let go kasi toxic siya. Ayan. Yun yung mga magaganda. Or Correct. saying goodbye kasi mas mapapabuti siya. For example, meron akong kakilala, kinailangan niyang mag-goodbye sa mga kasama niya sa community kasi lilipat na siya ng New Zealand. Oho. Masakit man, Or pero greener pasture, Pero parang greener ganun. pasture talaga, literal, Oo. 'di ba? Sa kanya. 'Di ba? Oo. Yung ganon. Goodbyes talaga are part of life. Mahirap lang talaga siyang tanggapin. Tama. Pero it's there. Ayan. Wala, natutuwa lang ako, parang nag-match Yung outfit, kaya pala tingin ka ng tingin na para bang Oo, sabi- parang hindi tayo nag-usap, 'di ba? Nakuha na natin yung ganyan na kahit Oo. hindi tayo nag-usap Oo, nagmamatch. Oo. O nga parang yung version nung sayo is Kaya nga eh. ganyan din, parang abstract chemeratic. abstraction na painting. Oo, Sa'yo ako naman abstract na dahil maarte ka. retaso. Oo. Dahil maarte ka literal. mga retaso Mga retaso na pinagdugtong-dugtong. Oo, tapos diba? parang tayo naka-black. True. Ayan. No, sana po okay po ang inyong Friday. Nakakaloka, gusto namin manood ng Spider-Man. Oo. Eddie Yun nga Moa. ang- Sold out lahat. Grabe daw talaga yung record-breaking yung Iba, pero that's so nice kasi parang for a while yung Nabuhay na naman yung movie industry kasi for a while talaga na ilang Dahil beses dahil sa COVID yun. correct. Nagsimula yun doon eh. Nung nagsimula siya ng COVID kasi nauso yung Netflix, ang dami ng mga palabas Magaganda, na oo. magaganda na hindi mo na kailangan manood. Tsaka, ang nangyari kasi talaga, halimbawa Disney, Jegs, after 2 months,
showing na siya sa Disney Channel. Totoo yan. Kaya, halimbawa, itong Spider-Man, may posibilidad na 2 months later nandyan na. Pero Lalabas na. pero nakakatuwa na pagtingin ko talaga sold out lahat dun sa mga gusto kong panoorin ng mga sinehan, which is a good thing. Which is a good thing kasi syempre madami pa rin tayong entertainers, mga artista, Tama. 'di ba? Support po natin kasi ayaw po natin dumating yung panahon na hindi na mauso yung movie. Oo. Iba pa rin yun kapag ka movie. Correct. Oo. Sana mag-translate din sa mga local films. Totoo diba? Hindi lang din. puro international, Oo, di ba? kasi ang napansin natin ng mga talagang pumatok for the past weeks ay mga international, The Odyssey, Oo. tas ito Spider-Man, Oo. So, yun. Devil Wears Prada, sunod-sunod yan mga magagandang pelikula O yun. O siya, Alright. mamaya tayo ulit kwento na may Wagang Burnay. Bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy.
Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Balukod! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay,
Bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Papagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Jarot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice.
Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay, pag nilala. Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim,
pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron
Secret. No. Wala namang family. Okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakyan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon.
May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti, kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, di ka na mag-iisa, may kasama ka,
ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyon na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Hindi, na-hurt ako sa mo, guest na, isa na namang brains and beauty and brains. So, may iba pa palang pumasok na bago Beauty ako. and brains lang yung ginigas ko dito. Pero may iba na bago sa akin. So, Huwag ka na magtambo sa ganun. hindi, sabi mo kasi ako yung hindi, na-hurt ako eh. Isa. Isa. At least kasali ka. Sige, Ako yung isa. So, hindi pala talaga ako. Okay na, you know what? It's fine. Okay, salamat Semantics, po sa lahat it's ng fine. nanood. Thanks everyone, bye. Kasi yun ang pinangako mo sa akin eh. Ala, from saan yun? Ang arte lang. Yes to bembang, no to commitment. Sabi nila, sobrang uso na daw yan na for the bembang lang, walang label. Pero dapat nga ba nating i-judge yung mga ganong tao na gusto ay ganong kind of connection? Hello po, ako po si Tanya Chinita at ito pa rin ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max. At ito na nga, isang beauty and brains na naman po. Ang ating makakachikahan ng sagad. Napapakinggan po nyo siya sa 96.3 Easy Rock mula alas 2 ng hapon to 6 p.m. for anything under the shy. Isa siya sa kaut-utang dila ko dito sa stasyon mula po ng mga bago pa lang kami. Jocks, napaka-Latina ng kanyang beauty. Azambuanga baby. Rar. At pag nagkausap kami, sobrang unfiltered at gusto namin kayong isali today. Ang tawag namin sa isa't isa ay Friends! Welcome DJ Shy! Hi, friend! Congratulations again sa Gusto Tita mo ba Max yung intro mo. ko na, Grabe. Yun nga, kaya ako tawa ng tawa kanina. Isa ka din. Parang sabi ko, anong klaseng timing yan? Hindi, tinan mo yan. Hello po, blah, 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 blah. Maraming salamat po sa lahat ng mga nakinig. Tapos biglang ito. Ang tawag ng dynamics, di ba? Dynamics? Kairit pa. It's not you. It's really not you. Di ba para may iba naman? Oo nga, pero hindi, na-hurt ako sa mo. Guest na, isa na namang brains and beauty and brains. So, may iba pa palang pumasok na bago ako. Beauty and brains lang yung ginigas ko dito. Pero may iba na bago sa akin. So, Huwag ka na magtambo sa ganun. hindi, sabi mo kasi ako yung hindi, na-hurt ako eh. Isa. Isa. At least kasali ka. Sige, Ako yung isa. So, hindi pala talaga ako. Okay na, you know what? It's fine. Okay, Semantics, salamat po sa lahat it's ng fine. nanood. Thanks everyone, bye. Kasi yun ang pinangako mo sa akin eh. Ala, from saan yun? Ang arte lang. Okay, Friend, kamusta yung may programa ng alas 2 hanggang alas 6? Okay lang, friend. Nakakamerienda naman ako na maayos. Pero tapos nakaka-uwi on time. Kasi nga 6 p.m. out na ganun, diba? Pero dati kasi nung umpang-umaga ako, parang correct. gumagapang Naging ako. slot mo yung slot ko, diba? Yung madaling araw. 5 Yes, a.m. 5 sa love. a.m. Tama, oo. Kasi backstory sa mga hindi nakakaalam, Love Radio. Inikot ko na yung buong MBC. ang buong stasyon. Lahat ng FM po namin. So, nag-Love Radio muna ako. Tapos, Yes FM. Tapos, nung time na nag-Yes ako, ikaw naman nag-Love Sa Radio Love. na. We were never meant to be. Tapos, Totoo. nag-Easy Rock ako. Ito na yung moment natin together. Ay, diba? Tita Laban! Max. Naalala ko dati, nung bago pa lang kami, kasi halos magkasabay, months lang yung pagitan eh. Tama. Sobrang nakaka-intimidate yung face card ni Akla. Sobrang, hindi pa siya ganyan. Kala nyo ha? Yung face card niya, as in, kaya siya tisay eh. Kasi tisay talaga si Akla. Hanggang kayo naman. Pero, I'm shy. pero yung aakalain mo siya na talagang hindi siya galing sa Pilipinas. Hoy, friend, okay na, friend. Friend, alam, hindi ako para pinakain mo na, mambola. friend, okay na, friend. Hindi ako para mambola. Tanggap ko naman na libre lang tong to. Hindi mo natin magkain. Itong guesting na to. Okay
na, friend. Hindi, friend. ano ba? Sinasabi ko naman yun, yung face card mo, di ba? Thank you, friend. Oo, pang foreigner. Pero may lahi ba ikaw? Half German, half shepherd. Half Spanish, half bread. Oh, half Swiss, half cheese. Kainis. Walang kaayusan. Hindi nga, seryoso. Swiss. Part like super tiny part na lang ng Oo. Swiss. Na-bless pa ako ng onti Mga kahit sabihin paano. ganito sa yung kuko. kuko. Pero hindi yung face card mo, di ba? Pang may foreigner vibe. Chat mo ako ha. Yung mga yung mga nagbubulong dyan kasi ganito kasi sinasabi niya. Syempre, hindi makita ng mga nakikinig sa Spotify. Ganito daw eh. So like, ano to? Sabi ko, ano basta using his hands. Anong naisip using their mo? hands. So, ang laki. So parang anong sinasabi niya? Ito na ba yung topic natin? Hindi. Okay, yung microphone pala kasi daw. Okay, so binaba ko na. Yan, sorry. Yan, I'm sorry. okay na, Ulala, okay na. Kasi okay. yung face card wag takpan. Pero yun nga, shy siya dati. Pero ano Pang ba? morning. Nag-glow up lang ako kasi nagka-budget na sa makeup. Ikaw naman kasi ever since the world began. DJ Shy? Yes, I am. Quite so much. Thank you. Thank you. Hindi, happy talaga ako sa DJ. Yun lang naman talaga. Pareho naman tayong dalawa na hindi natin to calling nung una, di ba? Totoo. Parang you were a teacher. Hinanap pa. Yes. Kung apply kung ano-ano ginagawa natin sa buhay dati. Ako, background Sa ko, Zamboanga, oo. business administration talaga ako. O, di ba? Tapos yung kung ano nangyari, parang naging DJ. Oo, ng bola. Pero may jowa ka bang iniwan doon nung pumunta ka Manila? Marami. Mamaya pa yun! Hindi. LDR. Nung nasa Zamboanga ako, LDR na kami nun pa lang. So, kasi he was based in Bangkok. Naku, ikaw naman pinag-usapan natin, kuya. Charots. Oo. So, ayun. Tapos, nung nag-Manila ako, mas close na kasi easier yung trip. Ganun. Pero iniwan niya pa rin ako. Okay na yan, wag na yan siya. Moving on. Oo, diba? Many men later. Tuwing kailan ka umuwi ng Zamboanga? Next topic na kasi baka Ay, makikinig nanay ko sorry. tapos sabihin, Sorry. sabihin niya magsisinungaling ako. Kasi ang sasabihin ko, every 6 months, friend. Kahit mga every 2 years lang naman. So, hindi. Na-stress ako. Hindi, okay lang. Mga ganun, mga every 1.5 years, ganun. Kasi, ang mahal mag-flights and everything. Pati, Hindi practical. sa true lang, like may Zoom naman Pero mayaman ka naman na. Friend, funny ka. Nagtatrabaho tayo sa MBC, friend. Kaya nga mo podcast para kumita pa. Ay! Grabe ka na talaga sa pag-chika na yan. Yan, tanong pa. So yun, na-discover siya sa Zamboanga. Yes, that's right, friend. Ikaw, friend, nag-apply ka. Ikaw muna. Sorry na. Kasi show mo ikaw to yung guest eh. Okay, ako pala kasing guest. Hindi ako sanay kasi na ako ini-interview, guys. May ganun ako. May ganun diba? ako na in denial. Ayokong tatanungin kasi nahiya ako, feeling ko hindi ko to deserve. Pero ikaw, deserve mo Pati to. ano rin kasi like in regular conversations, tayo kasi mahilig tayo like to make sure the person is always welcomed. Kaya like... Pero hindi ba tayo people pleaser nun? Yes, oo. Aminin ko naman, opo. Pero ito, sa'yo muna to. Okay, kasi sige, ikaw focus yung guest on me. ko. Guys, ako okay, yung bida. paano nangyari? Napunta ka sa Manila? Thank you for the wonderful question. Okay. I was discovered. So, ang nangyari talaga was, talagang kwento ko promise? Okay. Oo. Sorry. So, ang nangyari was, I just came over to Manila para mag-visit lang ng family dito. Tapos, nasa MBC na ako sa Zamboanga. May yung station namin doon. Tapos, tinanong ko yung boss ko. Boss, Easy Rock din? Yes. Boss, pwede ba mag-visit sa Manila? Pwede mag-Star City? Tapos, so, inasikaso niya with Ma'am Benisa, si Mama Beni, ganun. And then sabi ni Ma'am Benisa, oy, total, nagmi-meeting mga boss ngayon. Gusto mo makilala? So, doon si mga boss natin, si Sir Willie, Sir Ivan. I can't remember if Sir Juan was there. Basta, nawindang lang ako ng daming pogi. Ganun. Kaya gusto mag-migrate. There was so many handsome men in the building, in the room, ganun. And then like, ginoke ako ni Sir Willie na, would you wanna work here with us? Ako naman, oo, kasi naniniwala ko, lahat ng mga babae, lahat ng mga DJs ng province na bumisita, sinasabihan niya yan. Like, feel ko linya talaga yan. That's his line to pick up the DJs. Parang, hey, galing mo naman, you wanna work here? Ako naman, sige, papatulang kita. Oo, sir! Bet, tinawagan ako nung nasa Zamboanga na ako. So, tinawagan ako sa Zamboanga. Tapos sabi niya talaga, like, would you wanna work here? Ito ka nun, friend? Kung ilan taon ka man nun, friend, minus... Ilan taon ka nun? Basta that was 2013. 2013 yun. But I came here September or... Hindi, yung age August. mo nun. 20-something. 20... Hindi ko naman math 25. Okay, 2013. 23. Yan, I was 23 Sobrang noon. bata. Diba? Oo. And now I look, 43. Same lang.
Bugs. Basta ganun. Hindi ka ba Tapos, nagpa-botox kasi? hindi pa friend, only because hindi ko lang alam kung saan pwede Hindi kasi- pumunta na trustworthy. Hindi kasi parang wala masyado. A friend, thank you, friend. A friend, ano ba? Well, hindi mo lang na-zoom in yung tingnan nyo. Pero you know what, wag na. Wag nyo na i-zoom in, guys. Wag na. Ilang years ka sa Love Radio? Mga almost 2 years lang. Almost 2 years lang. Tapos na-realize nila, hindi pala talaga siya marunong mag-English, no? Sa Yes ka na. Sige na, sa Yes FM ka na. Oo, tapos ilang years sa sa Yes Yes? FM, mga 5 or... Basta, matagal ba? oo, basta hanggang 2020 ako sa Yes FM. Tapos na-realize sila, hindi niya pa rin kaya mag-Tagalog. Sige na, sa Easy Rock na siya ulit. Oo, dito ka And then talaga. that's where I got. So I'm right now, I'm speaking English like you. I guess. What? Okay. Yeah, sa'yo- remember someone today with... Irita. Kakairita. Okay, so ganun. Yung pag ni Navy, reserve mo. Oh yeah, oo nga. So, ano to, like, uy, bigla ako naisip, gusto ko nito. yung pagiging, so, by the way, guys, I'm also a Navy reservist. Wala pong bayad doon just in case marami nag-isip na, baka may makukuha rin sila or something. Ganun. It's really, you are the one offering your services. And then ayun, parang, maliban sa medyo nabudol nga na ako ng, hindi naman, actually no, I wanna say na nabudol ako ni Mega, DJ Sexy Megan. Pero hindi rin kasi the conversation was there about going to join the Coast Guard muna, ganun. Pero parang, basta back and forth. And then naisip ko lang na, alam mo nung pandemic, ang hirap tumulong. Kasi, bawal because as a civilian, you're not allowed to go out or whatever. Na gusto mo tumulong and all that. Tapos nasa Buanga siege na namin na, as of proud ng Buanga na Correct. May sabugan left keme and right. lagi. Ganun. Dati yun, guys. Ngayon, promise. Tourism is booming. Love it. Punta po kayo dyan. Okay. So, ayun. You really just want to help out but you don't know how to. So, naisip namin na being a reservist can help you have that avenue. So, may mga ways silang makatulong ganun. Pati yun na rin yung maging sagot ko sa mga tanong ng mga tao. Anong ambag mo sa Pilipinas? Anong ambag mo? Eto na po. Naka-uniforme na ako. Yun lang I'm naman, proud guys. of you. I'm tired of you asking me the question. Ito, nag-reservice na Proud ako. ako sa'yo, friend. Irita. Teka, kailan ba nagsimula yung tawagan natin ng friend? Friend, hindi ko alam. Pero nagsimula to sa pantry chikahan natin. Parang ganun pantry something like that. chikahan. Tapos, tuloy-tuloy na friend. Pero ang naaalala ko kasi sa'yo, pag nagkukwentuhan tayo ng panlalait, parang nafe-feel ko na hindi mo ko ginajudge. Friend, hindi talaga, friend. Feeling ko lang naman. For the record, guys, hindi talaga. Like, 100% hindi ko siya ginajudge. Naglalaitan tayo, marami tayong nilalait. May kwentuhan na tayo mga issues. Pero hindi mo ginajudge yung judgment ko doon. Yes, diba? friend, gano'n. Same with you. Lang, sige, anong sinasabi ng taan niya tungkol sa tao? At saka si Shai kasi kapag siya yung sa conversation nyo, ganyan siya, make sure niya na welcome din sa convo. Yes, hindi lang ako ang bida. Finally, someone acknowledged it. Hindi lang. Katulad kanina, sabi ko, hindi, sa'yo muna tong spotlight. Thank you, friend. Eme, sorry, Ganon. professional kami. Binabalik mo yung tanong. Thank you, friend. So, ito nga, back to you. Ito na nga. Sorry, diba? akala ko pwede na yun. Na-awkwardan ka na ikaw yung topic. Actually, grabe. Hindi talaga. Pero Kasi, deserve mo din naman. part rin kasi ng work ko rin sa MBC nga as a DJ is yun nga, to interview, Yes. diba? So parang I get used to that side. Kaya ang weird na may tandem. Hindi, ang weird na ako lagi tinatanong. Ako yung topic of conversation. Parang ganun. I'm the center of attraction. Hindi main character. Sino ba mga napapamain character? Sorry. Sorry. May sakit tayo. Okay na. Friends, so dito sa Tita Max, meron tayong Tita Max confession. So may sumulat dito, may sender tayo. Payuhan mo sila. Tayong dalawa. Pero mas ikaw. Ready ka na ba? Di ba kanina sabi ko kasi, yes to bembang, no to commitment. Tama, friend. Diba? So, Tama, so yan ang sinabi mo, nararamdaman friend. mo na. Hindi, friend. Ako, friend, i-judge ko sila lagi. I will always judge So them. eto, sabi niya, lahat yata ng kakilala ko dito sa trabaho, pati mga kaibigan ko, serious relationship lagi ang gusto. Hindi po ako fan nun. One time, may nakabembang ako. Payag siya na for the bembang lang kami, pero after 1 year, biglang nagtanong, ano ba talaga tayo? Umiyak po siya. Mahal niya na daw ako. Mabait po si Miss H at maganda, wife material, pero inamin kong sex lang talaga yung gusto ko at pass sa commitment. Ang sama mo, makakarma ka din. Yun po sabi niya. Ewan ko ba, ayaw ko kasi nang natatali ako. Gusto ko talagang mag-explore. 37 na ako at nanindigang yes to bembang, no to commitment. I-judge niyo po ba ako? Makakarma ba talaga ako kung ito yung gusto ko? Love, Mr. Bembang. Okay. Malinaw na guy yung yung nag-message. Mahihina talaga
ba tayo mga babae sa ganyan? Kayo pala, sorry. True, hindi kami kasali. Oo, hindi kami kasali dyan. Kaya namin ng ganyan. Oo. Mr. M, kung kailangan mo ng next kung kailangan mo, wag kami. Because kami, we want commitment na at our age. Diba? Pinipili lang namin yung kabembang. Yung sound guy Wala natin na, pagod na moral. ata sa ano natin, sa sigaw natin. Jerome. Hi. My gosh. So, marami siyang questions. Tinatanong niya kung makakarma. Ano ba sabi niya? Yung makakarma, hindi. Okay lang yan. Dapat ba siyang i-judge? Sige, kung start ganun with yung that. set Dapat ayan? i-judge? Hindi. Ako hindi. Lalo kung you've been open naman about your intentions at the first place. Ganun. Choice mo eh. Like, kung if you're the type who doesn't want to have example, if you're the type who doesn't want to have a family, choice mo yan eh. Oo, If you're the correct. type who doesn't want to have commitment, choice mo yan eh. Kung gusto mo bembangan lang talaga for the rest of your life, nakakapagod. Pero sige, kung mag-energy ba? drink, ka naman Go. here and there, go. Oo, okay Mm-mm. lang. Di ba? Pero healthy naman daw yan, sabi ng mga doktor. Para makaiwas sa prostate Oh, daw. prostate cancer, kinamarot, di ba? Prostate cancer. Yun. Pero in general, kung ako lang, kung kami ni Tanya, I would assume na hindi ka namin i-judge. Correct. Oo. But alam mo naman tayo sa Philippines, we live in a very conventional and conservative. Correct. So a lot of people will judge you. So, Kasi I'm sure, nakabase sa standard nila. yes, and I'm sure Buhay. expect niya na rin yan. Like parang, again, nasa Pilipinas tayo at alam mo naman yung lifestyle ng ibang tao, hindi same sa lifestyle mo. So, if you choose that, parang you're bound to attract judgment. Parang ganun. So, parang surprise ka pa ba? Ngayon mo pa tinatanong yan? Ilang years mo na ginagawa? Parang ganun. Ngayon ka lang balik, natauhan na, hala, mali ba itong ginagawa ko? Alam mo, marami ako nabasang ganyan yung same story sa Reddit. Oo, sa Reddit Diba? talaga. Mahilig ako sa Reddit, girl. Oo, kasi sa Facebook, pag i-post mo to, ang inabash na bash. Oo, Ikaw sobra. pinakademonyong tao. Sobra. Oh, at the worst part is, yung mga taong yan, yun, sa Facebook lang sila pa bait-baetan. Oo, keyboard na parang warrior. grabe ka talagang Oo. napakasama mo, pero sila rin nanonood. At sila nagpapapicture. Oo! Diba? Sila yung nanonood ng radyo kay Tanya at Chinita. Oo, diba? Correct. So, kung sa judgment part lang, talaga it's bound Hindi. to happen. Oo. And you have to get used to it if that's the lifestyle you want. But if you're starting to feel bad, di baka pwede mo May chance. May chance ka na magpalit Oo ng nga, lifestyle mo kung correct, gusto mo. correct, Like, correct. why, you have to ask yourself, why are you starting to feel bad? Is it feel bad because of the lifestyle or feel bad only because of that girl? And if that's the case, kung feel mo na hurt ka dahil alam mong na-hurt si girl, buti naman na may feelings ka. Buti naman may puso ka pala. Correct. Like, hindi ka ganun ka-immoral na tao. Ganun. Pero thinking, friend na 37 na siya, ano kaya yung pinagdaanan niya? I mean, syempre di niya nakwento kung meron ba siyang serious relationship before, baka na-trauma, kaya to the for bembang na lang. my question to you is, naniniwala ka pa talaga kailangan ng traumatic experience for you to want to have that kind of lifestyle? Kasi or yung basta yun, parang trauma sad, response? Oo, parang a sad event in your life Para mag-decide na ito na ako. Oo, ganun. Hindi kailangan pero nangyayari. Diba? Parang, yun nga, kasi the thing is, hindi naman kunento yung buong life story niya. So I'm just gonna assume na it doesn't have to have a background. Hindi kailangan ng backstory. Ganun. Kasi siguro tayo, lagi na lang tayo, siguro hindi siya napalaki ng maayos ng nanay Mga niya. magulang, mga ganun. Pala-decide tayo sa, Yes! para maintindihan Tayo mo. naglagay ng kwento. Sige, sige, hindi na ako magagalit sa kanya kasi baka hindi siya mahal ng nanay niya. Mga ganun, diba? Correct. Kaya siguro siya ganyan kasi one time na broken siya dahil sa isang girl na forever na trauma na siya at ayaw niya na magmahal ng maayos ulit. Mga ganun. Ba't kami pala desisyon sa kwento? Ba't tayo nag-imbento? Tama. Correct. Pwede naman talaga meron. We don't Kasi know. mahil tayo ma-imbento eh. Tayong dalawa. Diba? Gawa kayo. Mamaya, yung mga kasama natin dito, gagawa natin ng kwento yan. Sorry kayo. Pero yun. But you don't necessarily have to have a traumatic experience to be that way. Wow. Hindi mo kailangang i-psychoanalyze yung tao kung bakit siya ganun. Wala lang. Gusto niya lang. Kasi may nakita akong post na ganun eh. Na intindihan mo na lang siya kasi baka may pinagdadaanan siya. What if wala? So hindi mo pwede maintindihan. Hindi mo pwede intindihin. So, wag kayo kasi puro share na dala tuloy ako doon. Puro kayo share sa Facebook, naniwala tuloy ako. Oo nga. Diba? Friend. Diba? Hindi tayo pala decide, psychoanalyst ka ba? Are you psychiatrist, psychologist, Totoo, person? no? Lagi na lang, ikaw magde-decide na lang para intindihin mo siya. Oo. Pwede naman kasi talaga. Like, he really just doesn't have that bone of commitment in their body.
And that's okay. Pero si girl ngayon ang concern ko eh. Alam mo naman na ganun yung tao eh. Ang problema ko is kung nagpaasa siya. Dapat si Mr. chinat muna M. tayo ni girl. Oo, girl, next time. Girl, siya nakikinig ka. PM mo si Tanya. Story mo naman. Pag malinaw ang usapan, umpisa pa lang na for the bilang. For the bilang. What if sila na-guess mo dito? Para Kaya nga, mas matay malinaw. ka. Ba't ba ako? Kainis. Pero, Dito mama yung upload friend, natin. sorry, friend. Yeah. Okay na. Parang bitin pa rin, friend, pero okay lang. Diba? Correct. Pero yun nga, like, again, hindi natin alam yung buong kwento. Kasi syempre, kwento niya yan. Pwede siyang lumipad dyan. Oo, correct. Ano what if naman pala yung MO niya is pinaasa niya rin? Like, all this time pa-fall si kuya. Mga ganun. Hindi niya sinabi yung intention niya na, I'm not into commitment or whatever. So, again, we don't know the full story. Pero, May kukwento ko. Oh, go friend. Gusto ko yung Kasi mga parang may ganyan. ganyan. Nung mabait na Tanya Chinita pa to. Bakit? Ay ka ba ngayon, ano? Medyo na ako, ting ting. Ganun eh. Malamig-lamig Kaya na. ko nang walang feelings. Mm-mm. Dati kasi, ako, date to marry ako eh. Mm-mm. Date to marry before. Siyempre, yung background ko, family Yes, background, yeah. ganun. Tapos may mga dumaan na lalaki sa akin, siguro way back 2023 na, pa-fall talaga, mafo-fall ka na akala mo sincere and true love yung hanap. Kilala ko ba to? Relationship. Hindi Hindi na, okay. Hindi ko siya hinarlaunch kasi nga. Ang huling nakilala ko is, wag na oo, yan. yun. Oh, never mind. Moving on. Si ano? Wag natin bigyan ng clout. Okay. Wag Sayang natin naman. bigyan ng Hindi clout. mo Wag na. deserve. So yun, parang galing ako sa mahaabang relationship. Matatagal. Ay, nag-TV na naman. Paparamdam siya. So, galing ako doon. Tapos biglang pa-fall siya. So, hindi ko alam na yung pala yung pa-fall. Mhm. Pero parang genuine yung intention niya eh. Tapos, di nagbembang. And I say that's bad. Tinanong ko, sabi ko, so anong plan? Mhm. Kasi mga past relationships ko ganun eh, na nililinaw namin after na, tayo na. Mhm. Siya hindi ako ready. Tongo na, hindi kaya ng ego ko, friend. Friend, ikaw hindi ready para sa akin? Totoo yun. Oo. Yung pride ko, Tanya Chinita ako eh. Yes, Tong yes, titikman mo, masarap ako. No. Oo. Hindi ko pa alam. Ako, hindi ko Ang sakit, masabi. friend. Ilang araw hindi ako nakakain tulog. Ang Talaga? payat ko talaga. Talaga? Ang payat ko. Alam ni Jerome yun. Oh my gosh. Alam ni Jerome yun. Tapos, iyak ako. Mula nun, natuto na ako sa mga lalaki. So, mas naging, would you say na naging cold ka or naging, Cold. careful? Ano ba? Or ikaw na mismo naging cold lang na, Cold and careful. Okay. Na hindi mo na ako mababola sa words mo. Na hindi porke nagpapakita ka ng intention. ng sweet ka, ng salita. Hanggat di mo ako pinapa-Gcash. Hindi ko. Yeah! Promise! Talaga, promise! Oo! Practical na to. Sa practical Oo. lang. At ayan pa, yan i-judge tayo ng mga tao. Kaya siguro pera lang habol ni Tanya Chinita at ni Shai kasi siguro back and deprived sila or whatever. Practical lang kami. Wala sa background. kita ng 1 year ng Gcash. Promise ako. Hindi. Sige na. Sinasabi natin sa kanila na strong 0917-850-5239 guys. Hyper-independent tayo na kaya nating mag-provide para sa family natin at sa sarili natin. So, deserve lang natin na maghanap ng, diba? Yes. At hindi tayo dapat nagsisettle lang. Correct. Oo. Eh, kung gusto mong settle, sa'yo na yan. Correct. That's on you, Sana guys. masasabi mo sa akin sa old Tanya Chinita, 2020. Friend, nagmahal ka lang, friend. Oh, and you really just put yourself out there. Parang alam mo yung right now kasi as you describe yourself, parang naging whether it's careful or conscious about who you let in or something. Or matalino. Oo, ganun. Pero ngayon you're more focused on yourself and what you want lang talaga. At hindi lang pwede love Friend, lang eh. Kasi again, dapat di ako lang, ikaw ba? Wala akong ganun. Parang may tayo pala, sorry, o nga pala. Sorry, o nga pala, sorry. Anyway. Hindi, naglalaro lang ako. Ano ba? Naglalaro, wala lang to. Meron ka rin? Hindi. I mean, ano Hindi, ba? meron ka rin na like, na nag-assume ka na true, talaga siya, genuine siya. Siguro for so many years na hindi na ako nag-assume. Talagang pinipilit ko talagang hindi na mag-assume. Like medyo tumalino ako ng slight. Siguro at least for the past 5 or 6 years parang ganun na hindi pwede na just pogi, kinikilig ako, ito na talaga ganun. Like no, mas fair sa sarili ko na maging nanay ako sa sarili ko na para bang anak, sigurado ka na ba dyan? Hindi anak, baka landi lang yan, baka kilig lang yan, parang ganun. So I'm colder to myself in order to protect myself from a long-term relationship that might just go to waste. Pero
of course, I never find naman relationships Ang to be a swerte mo, waste. friend. Kasi ito yung kinaiingitan Parang ko sa hindi. ganyan. Hindi, Pero friend. sorry. Kinaingitan ko. Kasi hindi mo na kailangan ma-experience. Ako kasi na-experience ko pa bago ko natutunan na, oo nga, dapat. Well, oo naman. Like, Oo. siguro earlier on lang ako na Oo, konti. okay. Parang ganun, oo. And yun nga, we do have a slight age gap naman. So, mas younger ako nung earlier on in my life ko na-experience na yung, or na-realize yung, yeah, no, you have to be stronger than just the open your legs and whatever. Parang, yeah, sure, open your legs but not your heart right away. Parang ganun. So, people might say na mali yan or yung nga baliktad dapat heart mo na ganun. Pero hindi eh. Kasi long-term relationships might just really waste so many parts of your years na kasi kung hindi ka naman talaga sigurado sa taong yan. Totoo. So, Dahil yun. dyan may top 5 ako sa'yo. Ay. Are you ready? Ay, hindi. Pero sige, wala tayong choice. Hindi kayo magka-cut pag hindi ka natapos. Okay, game. Top 5. Ano ang uunahin ng isang DJ Shy? Bembang o label? Bembang. May nagkaka! Oo! Tapos actually may nagpa-pray over na para sa atin. Naririnig ko. Habang nakikinig sila, nagpa-pray over na rin. Okay, next. Sino ang pipiliin mo? Jutay o walang trabaho? Ang hirap, di ba? Kailangan ko ng context sa walang trabaho muna. Binibigyan ng chance. Baka naman ngayon na siya walang trabaho. Pero like, nag-apply na pala. Nag-send na ng LinkedIn. Jutay na may stable job o walang trabaho. Ay? Or Dax na malaki. Pero walang talagang... Jobless. At walang pangarap sa buhay. Ganon. Yan. Alam Broke. mo, practical. You know what? I have toys to satisfy myself. DIY! Importante, alagaan niya ako, supportahan niya ako sa kalokohan ko. Ganun. Okay na yan. Sige so, na. dun tayo sa may... Basta wag ka lang insecure, yun lang. Oo. Honestly, sobrang nakaka-turn off talaga yung insecurity. Like, pag na-emasculate natin, hindi, with regards to their size, parang ganun. Parang masyado bang, baka hindi ko masaya kasi dati mga ganun-ganun, malaki. Nakaka-turn off. Pwede ba? Oo. Pwede ba? Binambang nakita, okay na, masaya. Okay naman Like, you're not the most gifted. Hindi ka masyado swinerte sa part na yan, pero okay lang, I don't mind. Pero, Oo, tama na. Correct. Next. Alright. Minsan ka na bang nabudol ng lalaki? Ay, sabi ko na pala to. Parang lahat ata tayo. Sorry. Parang, meron bang hindi? Meron ba nakapag-no na sa'yo? Pero meron ka bang, eto na lang, meron ka bang nagustuhan mo tapos nakuha mo? Hindi, Gusto ko siya tapos natikman ko siya. Ay, ayaw. Sorry. Tikman pala kasi usapan. Oo naman. Meron. May tumatanong ng ilan. Many to mention. Bakit ba? Ano ba? Anong pinaka-memorable? Gusto mo yung may co-host? Pero sige, yung isang memorable, walang nangyari. Walang nangyari. Pero alam kong, is it the word sabik? Parang like, gusto niya na, like, kasi he was married eh. He's still currently hanggang ngayon married. That was a couple of years ago. Tapos yung alam mong gusto ka niya at alam mo naglalandian na kayo. Alam mong spark, halata kasi siya nung una na may gusto talaga siya after the first few hours of interaction or whatever. So sabi ko, alam mo, sige, lalandiin ko rin to. Pero alam ko talaga, hindi, syempre, ayaw ko may mangyari talaga because married and all that. Pati pero, kasi, gigil na siya, girl. Oo, gigil na siya, ganun. Plus, we weren't in the same, we weren't in Manila, we were in a different city. So, taga dun siya. So, parang alam kong, wala talaga mangyari. At wala rin akong balak may mangyari kasi alam ko he's married. Lang, payami pero lang. payami lang talaga ako. At ramdam mo na talaga na, deserve niya mabitin. Yes, because how dare you do that to your wife? True. After me tempting him, how dare you do that to your wife? Live-in or wedding? I live in muna, friend. Forever. Totoo. I will die on that hill. Grabe. So ito na nga, nagkwento ulit, di ba? Again, with my exes, I'm always so grateful I was able to experience time with them and to get to see them in their most vulnerable na naka-underwear lang, kung paano sila mag-alaga ng sarili nila. Attitude and all. Oo, at ng bahay, ganun. Kasi grabe talaga, sobrang turn off pag alam mong hindi kayo same ng ways or ng adjustment sa pag-aalaga ng sarili at ng bahay. Parang ganun. At alam mong mabubuisit ka lang talaga in the long run kapag alam mong ganyan siya. Yung parang man-child talaga, ganun. I'm so sorry if you're tuned in, but you know who you are. Ikaw yun. Biggest turn on. Ooh.
dapat matalino at nakakatawa. Ano tawag doon? Sapiosexual? Something. Yes. Encyclopedia. Kasi bilang matalino ka, deserve mo naman, no? Hindi nga, bobo nga ako. Hindi ko alam yung sapiosexual. Hindi, narinig ko lang. Pero ganun, friend. Talagang intelligence and humor turn me on. Kahit parang yung kapugian mo, like nasa Correct. 4 out of 10 lang. Parang feel ko pinaka-minimum ko ng 4 out of 10. Tsaka yung size. Alam mo yung size pa, minsan, apparently nakakapag-settle ako sa hindi malaki. Parang nangyari na rin dati. So, you know what? Okay na. Basta I have my toys. May Shopee at may Lazada naman na pwede bumili. Sa ngayon ba nakita na ni Shai? Yung ano? Hindi, like, ano ba ang tanong ko? Gila ko na tanong yun kasi in a relationship ka ba? I know, friend. Hindi pa rin talaga. Hindi, and I'm so happy for myself na hindi ko na siya frustration. Dati kasi, same. Di ba? Yun nga yun. Sobrang enjoy ko ngayon. Sabi ko sana dati pa to. Hindi ko rin masabi na enjoy Sobrang enjoy ko na. At least for me. Shit. Good for you though. Good for you. Oo. Kasi hindi, there was a time na yung frustration na, ano ba yan? Wala pa rin boyfriend. Isa na namang Christmas, wala na namang Joe or something, parang gano'n. Pero hindi. Like, okay lang. Okay na. Okay ako for now. Naniniwala ako na babalik yung frustration ko at some point. Pero as of now, grateful ako na I am happy with myself being alone. Parang gano'n, no? Maganda marinig yun sa mga girls. Oo, na diba? Hindi natin kailangan ng validation na. Pero nainis kasi ako when girls say, when people in general say, it's a choice for me being single. Kasi hindi ko masabi na choice ko eh. Like, nagkataon lang talaga. Nagkataon lang, oo. So, parang feel ko yung mga nagsasabi ng, it's my choice to be single. Parang, totoo ba choice mo? Or correct. wala lang talaga nag-choose sa'yo. Parang gano'n. Sorry, para lang sabihin, para lang i-excuse themselves for being single. Pero wala namang kasi problema. Walang issue pag single ka, di ba? Plus, okay lang kung mataas ang standard mo, kaya ka walang jowa. Yes, totoo yan. Naniniwala talaga ako na there really are some standards that you have to keep. Totoo. Like, non-negotiables nga talaga. And then some standards which are, again, negotiable. Yeah. Na, sige, fine, mag-adjust ka ng onto here and there. Pero in general, pag standards mo, they're there, you place them there for a reason. Anong standard? 3. Alam mo, mababa na sa akin, guys. Sige na, basta you're breathing. Brainy. You're breathing, you're brainy, and you have Gcash. Totoo. Ako na Gcash at least 6 digits. Di, okay na sa akin. Monthly, 6 digits. Monthly May regalo ako sa'yo. Sana Gcash, Ano to? Tita Max Starter Fact. Sana Gcash. Ooh, Tita Max Starter Fact. Oh, it's the pineapple juice and the wet wipes. And, pwede bang, and mint, okay, dapat generic tayo dapat. So, it's mint candies, it's pineapple juice, and it's wet wipes. Diba? So, kasi, saan gagamitin yan? Sa Bembang. Unang-una po, Bembang. Agad-agad po. Mamaya maghanap ako mamaya. Mag-swipe right ako mamaya. Tapos kung tanungin niya ako, bakit ka nag-swipe right sa akin? Kasi meron pa akong pineapple juice, wet wipes at mints dito. Sayang naman. Walang condom. Friend, thank you. Love you. Friend, Salamat. I love you back, friend. Thank you again for allowing me to be bastos. Of course, alam ko ikaw yan. And oo nga diba, unfiltered tayo eh. Mismo, kaya mahirap dapat makakauha ng ganitong chemistry, like yung mga corridor chikahan natin, di ba? Ay, maganda kay Tanya Shinita. Kasi di naman tayo, like, we don't hang out on a daily basis ganun, correct, diba? correct. Pero if we do get to tambay with each other kung saan-saan man yan, kung anong sulok ng building kung natin. ano man start ng topic, go na yan. Go lang, oo. Meron talaga tayong mapag-uusapan. Kaya next time baka ikaw na pag-uusapan namin, guys. Saan ba sila pwede mag-send ng mga kinemerot nila? Sa Facebook ko lang. Okay. Thank you, friend. Thank you. May gusto ko promote program mo and face you guys, yung socials mo. It's Shai as in SHAI of 96.3 AZ Rocks, and also on Instagram and other information and whatnot. It's at DJ Shai 963. Guys, follow nyo ako, guys, kasi hindi ko gets bakit nawawalan ako ng followers ngayon. May ganun. Kasi stress ako, friend. Huwag kang mag-alala, hindi ka nag-isa. Sige, alam mo, hindi na nag-alala. Meron akong like, tumigil ng 2 years dun lang sa numbers na yun. Friend, mga 2 years rin, friend. Okay, so normal lang siya. Normal lang. So magtiwala ka lang. Ay, sorry. Maghubad-hubad ka lang. Ay, friend. Sorry. Speaking of hubad, may sinuot ka ngayon. Kasi sabi, ito na nga yung inside joke ko, literal na inside joke. Sabi ko talaga, kasi balo ko talaga mag-t-shirt lang today. Pero sabi ko, hala, what if sobrang sexy na naman ni Tanya Shinita ngayon? Baka na naman, nagpapakita na naman siya ng utong or something. Ay, di ba? Sorry, ewan ko eh. So sabi ko, sige, magko-corset rin ako. So ito na nga. Friend, sobrang na-appreciate ko. Pero sige, ilang... Na-appreciate ko, friend. Di ba ganito yung mga studio
ano, pinapatanggalin mo. Naka-couch pa tayo, friend! Naka-couch, tapos may studio lights. Hindi ba, ano ba naman yan? Okay lang. Pero thank you sa pagsuot ng corset. Ano ba, for the Love fun lang it. yun. Hindi ko naman tatanggalin Thank itong shirt. you. Bakit Or maybe. OOTD mo? Thank you. Salamat, friend. Ano ba ba? Thank you sa mga You're very listeners welcome. natin and You're viewers. very Thank you so welcome. much. Tinapos mo tong episode natin with DJ Shai. Thank Sorry, you, friend. po namin. Love you. Promise, mas demure ako pag sa radyo. Totoo, Promise, guys. correct. Oo. At hindi lahat ganito kausap natin kakomportable. Oo, diba? Sana nga naman. But more guestings, more episodes you, for love you, you. friend. Deserve mo kasi talaga to. All the blessings in the world. Deserve mo din lahat. Friend, more blessings, And more more fun talaga. ducks. Grabe. Yes, oo. I don't want to Please. settle with And more Gcash. with maliit. Pero kung whatever. Gcash with ducks. Gcash with ducks. Yun talaga. The ultimate, Thank the you. ultimate. Pakishare naman tong podcast episode natin na to. Thank you so much, guys. Again, ito po si Tanya Chinita. At ito ang usapang sobrang sagad. Napakaraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max. And with demure, bye. Thank you, friend. Thank you. Love you so much. Thank you. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!